Good morning! Good morning, Tipi boy! Morning, Maggie! Come. Kumakain na kami dito eh. Hi, Conan! Morning, Labing! Kita singit. Bakit hindi ako nagtatago? Ewan ko dyan. Magaling ka na, Pia? Onte. Uy! Bakit mo kinakagat yung anak ko? Oy! Ay, hindi pala ako. Yung kanya pala. Beef! Ay, utak yan ng ano ni, baboy. Beef! Tingnan mo! Sa aso yan. Tingnan mo si TV. Dami na may puti. Ganyan ako sa Hanggang ano, hanggang mamayang ano na, gabi na. Bumili ako ng ano. Piniprito pa anak. Yun ah. Pang steak, favorite ng mga bata. Kuya Peter, spam. Nagluto ulit si Nene ng champorado. Ayan. Makain ako at di ako ano. Hindi ako nag-dinner kagabi eh. Sarap kasi ng ulam eh. So tempting, kaya din ako umakyat. Pating yun, di ba? Crash diet. Pating ba yun? Yan tayo with pandesal. Oh. Ito? Pandesal na may malunggay. Bawa mo ng piya, nilagnat. No. Kain na. Kuya, di ba sabi ko, wag ganin yung cellphone, pang business yan. Effort. Pagkain ng doggies. Grabe. Utak ng baboy. Masarap daw yun eh. Nakakaloko. Parang ano ba yan? Parang atay din lang naman yata yung lasa niya. Tapos atay ng manok. Then sayote. Kinukuha ni Nini yung puso ng ano eh. Ng manok. Sarap yun. Yung puso ng manok kanina oh. Kinolekta ni Nene. Tapos ibinabad sa pang steak para sa lunch. And then pinrito niya. Gumawa ng sausawan. Yummers. Kain tayo guys. Sarap. Baba na. Dali! Kailangan makakota ni Tita Nene. Dali! Baba! Mag? Gusto mo na ngayon umalis. O, mauna ka na. Sige na. Antayin mo na lang kami doon ha. Sige pa. Kasama na, maglakad-lakad ka na. Maglakad-lakad ka na. Simulan mo na. Antayin mo na lang kami. Tatawagin ka na lang namin. Shh, Chris! Sakay! Sa SLEX ka niya yan. Mabuta na nila sa SLEX. Sige na. Simulan mo na maglakad. Siya daw kayo umalis. Excited. Ilang oras na lang eh. Kapay mo. Tuloyin ko yan Ilang eh. oras na. Konti na lang. Hoy, Ay, Mr. Groot. panalangin mo, makakota tayo ngayon. Hindi ganyan. Ano? Paano na yan? Inaantok Hindi, na. wala kang kakainin. Baba na. Gluten, baba na. Baba na. Naamoy niya kasi yung ano eh. Baba na. Yung puso eh. Sarap. San yun? San yung amoy na yun? San yun? San yun? Talap-talap doon ah. Naamoy sa bibig mo na eh. Baba na. Mamaya na lang tayo maglaro. Baba na, gluten. Tika na! Sus! Pabebe! Kanina lang, tinatahulan mo ako pag-akyat. May pasa ka na naman eh. Oh. Sa ita mo. Dati na yun. Baka. Luto na? Kain na tayo? Tara, kain na muna tayo. Castor oil. Sarap! Hindi makakahindi dito si Emma. Pustahan. Oh. Sa... Lagi daw nagluluto si Nene na ano masarap. Ayun. Steak na mais saba. Yummers! Ay, ako din yung panatatrya. Subukan nyo. Promise. Magugustuhan nyo talaga. Lalo na yung saba. Ay, perfect. Kaya na tayo, Emma. Luluto na naman si Madam Emma. Weakness nila yun mo. Oh, yung nga. Sarap. Bawal. Sardinas na may ripples. Ay, gusto ko rin yan. Di ba alis na kayo? Uy, mamaya pa.
Abot pa naman kami ng dinner. Grabe kayo, ah. Yan. Sinasa. Oh my gosh. Oh my God. Mmm. May ulam kanina. Yummers. Para sa mga doggies. Wait lang po, girl. Ito na. Pinapalamig na lang, be. Wawa mo, nay. Wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang. Ikaw, pinapasok kita kasi sabi ko pamimain mo muna yan eh. Talaga. Ha? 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 Hello? Hello? Siya nga pala guys, yung nalaglag. Okay naman siya. Ayan o. Ang kulit-kulit niya. Nabuhay naman. Tapos next week, pag ano, pagbalik namin, dali ko na sila sa vet para... Uy! Malaglag ka, be! Ay, sige, para ano, hindi kayo matakot sana. Paturukan ko na sila ng ano, pa-deworm ko na. Tinuturok ba yun? Napainom? Merong painom, tsaka ano, may turok. Sturdy! Ay, na sturdy, oh. Tsaka kung pwede na paano anong 5-in-1, paturukan na din natin. Ano bang problema mo, Mama Puchi? Ha? Pamimahin mo, ha? Pamimahin mo yung mga bebes, ha? Dapat laging busog yan, ha? Okay? Opo. Ayun na, oh. Ayun na, oh. Opo, sige na. Sus. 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 Sige na. Sama ka? Sama ka? Ayan na, oh. Ito, natutuwa ako dito. Laging iiyak. Siyempre bunso eh. Si Bunso. Bunso koy! Bunso koy, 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 koy! Para laging iiyak eh. Parang ngapi-ngapi eh. Oh, tabo. Pero ito cute din ah. Ay, may mga teeth na sila. Naku po. Good luck sa mga gamit mo sa Nueva Ecija. Mga tsinelas, mga sapatos. Nako. Hoy! Hoy, umiinom na siya. May mga ipin na. Bibi, no. Dirty yan. Ayan. Ayan. Sisimula ng parvo. Ano? Kaya pa? Baba! Kaya pa? Yun na? Uy, ulo niya. Yun na? Kaya pa? Kaya. Boom! Pagulong-gulong na lang. Hello! Kumusta yung nalaglag? I'm okay, guys. Cute talaga niyan. Lahat kayo cute! Na, lahat kayo cute! Cute yan ah! Grutin! Mini Grutin! Ganyan si Grut nung ano eh. Yung nabili namin eh. Oh! Sige. Sige, dali. Labas na kayo, dali. Sige kayo. Play tayo dito, dali. Ito namang si Mama Puchi. May miss mo ka, bebe? Ha? Miss mo ka? Saglit lang naman eh. Uy, ne! Wag! Ala ka! Ala! Grabe bang gigil ah. Akin na nga, pakarga. Kakagating kita. Kaya nga sabi ni Dayan eh, tumalbog lang daw to kasi taba niya eh. Yee! Hi, Tipi Boy! Ha? Fluffy ito. Balahibo. Yung dalawa magkasunod ang ano, no, balahibo. Dalawa din ano. Hi guys! Hello guys! I'm Spotty guys! Cute cute! Nakakagigil kayo! Sis Mariosep! Sakit sa panga! Kawawa na. Si Bunso! Bunso! Tapos si ano, si Thirdy. Tapang nga Thirdy ah! You know, tuwan-tuwa sana yan. Ito, para laging iyak. Ay, nabunso, kuy na yan. Nabunso, kuy na yan. Yes. Ba't nagpa-ship kayo?